I just woke up tapos wala akong kasama. Wala si mama, wala si Amarah, saka si ate baby. Hindi ko lang na sila nagpunta. Siguro nainip dahil haba ng tulog ko. Ngayon pa lang kasi ako nakapagpahinga or nakadiretso ng tulog simula nung umuwi ako from New York. Kasi di ba sunod-sunod yung party. Dumani ako 26. Dumani ako from New York 25. Diretso ng party ni Papa Dyan at AMARAH. 26 diretso ng Pampanga, party ni Lolo. Tapos 27 errands kasi madala lang ako ng Pampanga. And then 28 paluwas na ng Manila. 29 papunta ng LA. Kaya ngayon lang ako nakatulog ng diretso. Anyway, ito pala ang house namin dito sa Pampanga. Napakatahimik kasi kumpara from where I live. Ano na to? Medyo matagal na rin yung house namin dito. Ito yung labas. Yan, dyan ako nakakambay. Dyan ako nagko-coffee. Tapos yung nanay ko, napakahilig sa mga napakahilig sa mga ang tawag ko dyan, abubo. Graduation picture ko. Ayan. Siguro more than 10 years na yung house namin. Yeah, more than 10 years. Tapos may ref kami dito sa aming common area. Ito yung parang common area namin kung saan kami nagiging common. Charot. Kung saan kami umupo. Umupo kwentuhan. Pero usually ginagawa namin sa mga kwarto. Ako natulog. Dito ako natulog kasi kailangan ko ng complete sleep dahil magdadrive ako pa Manila. Tapos dito sila. Dito naman sila natulog. Si Mama at saka si Amarah. Dining area. Kaso nakalock. Yan yung front exit. Tapos merong kwarto doon. May mga boxes kami doon kasi hindi pa namin naayos yung mga ibang gamit. Naka-ready na dito. Ito yung favorite kong tambayan. Saan kayo galing? Saan kayo galing? Saan kayo galing? Hi! Good morning! Saan kayo galing? Car wash mo. Saan tayo pupunta? Eh wala akong di man ako nakabihis. Dali, nakaano lang ako. Pambahay. Wala yung lisensya ko. Wait lang. Kunin ko. So anyway, ayan na tayo ulit mag-house tour. Pero anyway, ayan na yung garden. Tsaka yung harap ng bahay garden. Anyway, bye!